Ayun na nga mga idol, no? Lalagyan na ng tari si Aliana mga idol. Ang problema nito bukas, di siya makakabang. Ayan. Yo, what's up mga idol, at nagkita tayo ulit ngayon mga idol na sa PUF mga idol. At yun, sa ano tayo ngayon mga idol, sa Rosales, Pangasinan. At yun nga mga idol, no, palayo tayo ng palayo mga idol. At syempre mga idol, no, lalaban tayo ng pooling mga idol. Papalag tayo sa mga pooling mga idol. Yun nga, Rosales, Pangasinan, no. Magsasakay na tayo mga idol. At para medyo maaga tayo ngayon, time check tayo mga idol. Time is 6:46. Siyempre mga idol, bago tayo magkarga mga idol, no, magano man tayo, papainom muna tayo ng gamot mga idol, dahil para malakas yung ibon natin, no. Dahil sa yun nga, medyo nanghihina yung mga ibon natin yung mga idol. Siguro di natin alam sa init. Tapos yun nga, napaparonda tayo, tapos iinom sila kagad. At yun nga, medyo feeling ko sa mga ibon natin, sa mga warrior natin, di magandang pakiramdam nila. At yun nga mga idol, si Basra mga idol, yun, isali natin sa pooling. Si Basra mga idol, no. So, pagpuruan natin si Basra mga idol. Yan, bibigyan natin ng victory pills, tapos papatakan natin ng reload mga idol, no. Para solid mga idol yung uwi niya bukas mga idol. At yun, check pa natin kung mayroon pa tayong calcium. Bibigyan natin ng calcium. Yung tatlong patak lang mga idol, no. Tatlong patak ng reload. Bibigyan natin kay Basra. Tapos bibigyan pa natin ng lactic calcium para mas solid yung uwi niya. Yung at paubos na rin yung lactic natin mga idol, no. Ayun na nga mga idol, no, sa lahat ng mga viewers ko mga idol, at sa mga subscriber ko, no, nagiging shoutout sa inyo, at maraming salamat sa inyo, no. At yun na nga, no, mas ginanaan pa ako gumawa ng video mga idol, no. At yun, gawin yung natin na warrior mga idol, no. Tara, punta na tayo sa loading station mga idol. Yo, what's up? Yo, isang mapagpalang gabi mga idol. At yun na nga pala, no, ako na sa lahat, no, maraming salamat agad sa mga subscriber natin dyan mga idol. Meron tayong 85,000 mga idol. At plus siya, lalo nag-grow yung channel natin mga idol, na sa mga viewers dyan. Yun, maraming salamat sa inyo. At mas ginaganahan tayo gumawa ng video, no, dahil sa maraming nanonood, no. Maraming salamat sa inyo mga idol. At yun nga, at ikaw. Thank you po sa mga nanonood sa amin at mga subscribe. Ayun nga, no, mga idol, dito tayo ngayon sa PUF. Again, sa PUF tayo, no. At yun nga, Rosales, Pangasinan mga idol. Yun pala yung mga idol, no. At yung mga warriors natin mga idol, pahirap din ang pahirap mga idol. Pero mga idol, no, pinainom natin yan mga idol. Pinainom natin yan tubig sa kanal mga idol.
At syempre meron na rin ano yan. Magic beans. Huwag yan. Huwag yan. Ito na si Kedong, yan. Yung ano, yung papa ni Utol. Este father ko, dyan. Sino ano, yung Rosales Pangasinan. Yan, simula yan, karga mo na yan. Yan, Rosales Pangasinan mga idol, no? At sasali tayo sa pooling mga idol. Isa sa Aliana Lop at isa dito sa isa sa Alburo Lop. Ano mga idol, no? Nakaka-excite mga idol, mag-abang mga idol. Talagang buhos talaga mga idol, buhos sa init. Sobrang init. Walang load. Yung ano, pero bukas makakabang ka bukas. Yes. Papasok ka, diba? Yun ang ano, mag-abang bukas si Kitong. Yun, siya mag-abang bukas dahil sa nga may pasok si Aliana, si Utol, no? Yun na. Sige, sana yan. Ay, yung Aerox to, ah. Yun yun. Sticker mo, diba? Nawala ba ba ngayon? Di ba ba ngayon yun? Di ba sticker niya Aerox yan? Yung Aerox, di ba? O di, sagay mo na yun. Ano yung isa? Yan, iwan. Yan, pooling yan. Yung ano. Ano mga idol? Ayun at anim ang ikarga natin ngayon, oh, at isa, anim, tapos isa yung pupuling. Ilan sa inyo? Ilan sa inyo? Ito. Ayun, pito sa kanila at yung isa yung pupuling din mga idol, no? Ayun nga, ito naman siya na si Ito Princess Love. Talagang ito, malakas na sa kalam. Mega shoutout dyan sa Team Aswang. At yun nga pala na mega shoutout sa Sa mga sumusuporta sa amin dyan. Yun! At syempre sana sa Team E4 ng Marisol, yung Jerry Fernandez, Jason Dabak, at syempre kay Boss Jerome at doon sa isang kasama niyo, mega shoutout sa inyo, no. Sana all nag-swimming lahat. Diba tayo? Ayun nga, again, maraming salamat talaga sa inyo mga idol. At mas lalo tayong ginaganahan gumawa ng mga idol, mga video. Dahil sa inyo nga, maganda yung pasok ng watch hour natin at sa subscriber, maganda rin yung pasok. At please naman mga idol, no, pasupport naman yung natin, yung malit na channel natin, no. At itutuloy natin itong mga idol hanggang dulo mga idol. Hanggang sa dudulo pa yung mga ibon natin mga idol. Pero pag di na, wala, tapos na, finish na. Yung sa mga kalapatid dito na, mega shoutout sa inyo, no. Sama yung Di mo na isabi puti sa ulo. Yun lang. Siliana. Siliana yan. Yan. Iwan lang yan. Dito sama nito. Sama mo dyan. Yan. Sino anim natin? Yan. Dito. Ayun na nga na. Ayun na nga mga idol na please pa-support naman ng channel ko. Alburo Lock. Tapos Aliana Lock. Yun na nga maraming salamat again sa inyo. Maraming salamat. Dahil sa inyo, ginanahan tayo gumawa ng video mga idol. Yun, at again, aabot tayo ng dulo mga idol. Pag dumulo itong mga ibon natin mga idol, ibig sabihin, dulo na rin yung vlog natin mga idol, no? So meron tayong magandang memory sa mga ibon natin. Mawala man sila o hindi. Ayun yan, sa mga gusto pa magsakay dyan, no? Ito na mga idol, malawak na mga idol. Ay, malawak pa mga idol, no? Bakante pa. Pero pa sa baba mga idol, no? At hanggang ano to? 8:30 mga idol, no? At alam ko, yung malalakas, mamaya pa yan. Mamaya pa magkakarga. Pang last hour yan sila. Yung kahit malalakas kayo, sasabayan namin kayo. Panggulo lang naman kami rito, eh. Kami lang yung maibon namin, panggulo lang yan. Basta may vlog lang. Ano mga idol, no? Siyempre nasali na sa pooling. Paano mas excited yung bantayan, abangan bukas niya? lumipat. Ano nagbabasa ng pera. Oh, sino ito isasali natin ng pooling, no? Yan si Liana. Yan. So dito. Ito, idol. Ayun na mga idol, no? Lalagyan na ng tari si Aliana mga idol. Ang problema nito bukas, di siya makakabang. Ayan. O, go na. Dito na, yan. Pasap, kahit saan dyan, idol? Kahit saan dyan? Pasok mo dun, gusto mo pa ganun dun. Ulo. Una mo yung ulo.
Ayun, yan. Sige, yan. So yun na nga, no? Ito pa isa. Isa pa. Yun, isa pa. Tulong ko yun. Saan siya nakasali? Ano yung puling? Grand puling lang siya. Oh, grand puling lang. Ito sa akin, area puling. Oh, wait. Yan. Ito sa akin, area puling tsaka grand puling. Yan. Ano nga si Basra, mga idol, no? Pinapatalpakan natin si Basra. Sige, idol. 01991. Oo. Area sa 120. Oo. 220. Ano, isang grand pooling tsaka ano, area? 120 lang yung area mo. Oo. Okay na? So yun naman mga idol, no? Tapos na tayo magtalpak mga idol. Yun. Bukas ito mga idol, abangan na ito mga idol, no? Huwag ka na pumasok bukas. Magabang ka na. Ano mga idol, at dito na ito mga idol, at mega shoutout sa lahat ng kalapatids dito sa ano, sa PUF. Yun na nga. At taga dito na ito mga idol. See you tomorrow. Bye-bye. The next day. So, good morning kalapatids. Yun, mga idol. At yun na nga mga idol, no? Yung release na kanina pa mga idol, no? At yun, naghatid pa nga ako mga idol sa estudyante ko mga idol, no? City High. Yun, Pandan to City High. At yun nga, pagbalik ko, ayan, nag-forecast ako mga idol is 7:35 mga idol. May darating na ng mga ibon mga idol, no? Kasi nag-release doon ng ano, ng 6:35. So, 7:32. May darating na ibon mga idol, no? May darating na mga ibon mga idol. At yung speed ng 7:32 is 1.4 mga idol, no? At yun, medyo mabilis yung mga idol. Pero ang tanong mga idol, no? Ang tanong na ito, may darating kaya sa ibon natin mga idol. Super smash mga idol. Ano si mama mo? Ano mga idol, no? May darating kaya sa ibon natin mga idol. Yun ang tanong mga idol. Kasi talagang wala talagang makita mga idol na sobrang ano, sobrang labo mga idol. Yan kung nakapansin niyo mga idol, no? Ayun na nga, no? Dito masubukan yung tibay ng mga ibon mga idol, yung galing ng mga ibon mga idol, kung gaano kalakas yung mga mata nila mga idol, kung gaano katalas mga idol, no? Dito masubukan yung mga ibon natin mga idol. At sana lang talaga mga idol, no? Makabalik pa rin yung anim natin mga idol. Yun na nga, talagang sa ngayon kasi sobrang ng paligid, sobrang smash. Yun. Madilim yung paligid at yun nga, no. Yung mga natin kasi mga sibong yun eh. Puro sibong at sana lang, no. Sana lang may umuwi. Pero mga idol, may araw na rin naman, sumikat yung araw. Wala kanina eh. So may araw na. At yun nga, habang sisikat yung araw ng iinit siya ng init, baka malusaw yung mga idol, yung pag mga idol. Yun na nga mga idol, no? At ayun na, ako lang mag-clock mga idol, no? So pasensya na kayo sa magiging clock natin ng ibon natin kasi hindi natin mabibidyohan yung mga ibon na i-clock natin kasi isang cellphone lang gamit natin mga idol. Yun nga, pagdating ng ibon mga idol, so kukunin na natin mga idol, tapos yun, wala na tayong video mga idol ng video ng pag-clock ng depende na lang siguro kung may gising sa baba, magpapabidyo tayo. At sana lang dumating ng maaga yung ibon natin mga idol, no? Para din yung IPG niya. Yun ang at yung IPG nila ready na rin. Yung nga, sa time check tayo mga idol. Yan, ang oras na ito ay 7:10. Yan, ang oras na ito hatid sa inyo ng ginataang tilapia. Yun mga idol, napakasarap talaga ng ginataang tilapia mga idol, no? At ulam sa umaga, ayun, ihain kay ina. Ayun si ina. Nakaupo. Ayun nga mga idol, no? At talagang nakaka-excite lagi mag-abang mga idol, lalo na pag yung ibon mo nakalaban sa pooling mga idol, no? Yun, grand pooling, tapos area pooling. So sinalihan na natin lahat mga idol para solid yung datingan ng ibon mga idol, no? Solid yung pagpag nila, no? Solid yung pagdating nila at pag-clock natin mga idol, no? At yun na nga mga idol, manalo matalo mga idol, no? At
manalo matalo, wala tong ano mga idol, wala tong sisihan mga idol. So ilalaban natin sila mga idol para mas excite yung pagiging pag-iibon natin mga idol, no. Bilang isang puncher mga idol, wala tayong atrasan mga idol. At yun, ngayon mega shoutout sa lahat ng malalakas dyan. Yun, no. Grabe nalakas ng kalaban natin mga idol, sobrang as in malalakas mga idol, no. Malalaking lob. Sa atin mga idol, maliit lang, small lob lang tayo, pero parehas yan may pakpak mga idol. Yung ibon natin tsaka ibon nila mga idol, no, iisa lang kinakain yan mga idol. Yung nga lang sa amin, kakaibang kinakain sa amin mga idol, kumakain ng tae. Yung mga ibon namin mga idol, malakas ang ibon namin mga idol. At yun nga no. Yun nga mga idol, at yan, mega shoutout sa lahat ng malalakas. Yun, sana ngayong araw na to matalo ko kayo. Ay na nga mga idol, no, talagang ano. So time check tayo mga idol. Yun, 7:12, ang oras na ito hatid sa inyo ng Binignet. O yun, paborito ng mga Bisaya mga idol, Binignet mga idol. So hindi pa nakakalam dyan mga idol, no? Hatid ng rabing alcohol, hindi lang pang pamilya, kundi pang export pa. Ayun, rabing alcohol. At yun na nga mga idol, no? Napakasarap mag-abang na ito ngayon mga idol. So yun na, 7:12. So 7:35 ay darating mga idol at medyo mataas-taas pa yung oras mga idol. Mataas-taas pa sila sa ngayon kasi mga idol, bumibiyahe na sila mga idol. Hinahagilap na nila yung mga mga idol, yung uuwian nila kung saan sila uwi mga idol. Pero wala silang makita mga idol, no? Dahil sobrang lakas ng pag mga idol. Yun na nga, at patsambahan na lang to mga idol, patsambahan na lang to, no? Kung sino makakawi sa kanila. Ang makawi sa kanila, matibay. Yun. Ayun na nga mga idol, no? So abang-abang lang tayo mga idol, no? Dahil sa medyo maaga pa naman. 7:13. Yun. So 7:30, ayun, again 7:35 may darating na ibon no. 7:35 speed niya 12 mga idol, 14 mga idol. Yun. Talagang napakalakas ng ibon ng mga idol. Kung ibon natin dumating ng ganun mga idol, siguro mga idol iwan yung mga balahibo ng mga idol. Uwi sa atin mga idol na skinless na. Hindi pala, featherless na. Ayun na mga idol, no. Wala pa yan malayo pa yun. So yun, abang-abang lang tayo mga idol. Patuloy lang sa pag-abang, huwag magsawang maghintay. Kailangan tutok na tutok talaga mga idol, no? Para pagdating ng ibon mga idol, maklak agad natin mga idol. Ayun na nga mga idol, no? At yan, muli nagbabalik. At yun na nga mga idol, at mga idol, habang tumatagal mga idol, no? Habang palapit yung oras mga idol, at painit yung aming katawan mga idol, at nagsisilakihan yung aming mga mata mga idol, no? Lumalaki na yung leg namin mga idol sa kahangad, sa katingala mga idol. At yun na mga idol, time check tayo mga idol, kasi mga ibon natin mga idol, malapit na sila mga idol. At time check tayo mga idol. Time is 7:25 mga idol, no? Ang oras na ito hatid sa inyo ng Simpertina. Yun. Mapait pero masarap. Yun. Yun nga mga idol, no? At malapit na talaga mga idol, no? Konti-konti na lang mga idol, na 7:32 mga idol, may magkaklak sa ibon natin. Yun na nga, at sana lang talaga mga idol, no? Sana lang may dumating. 7:25. Ayun na nga. At patuloy sa pag-aabang mga idol. Ayun na nga mga idol, no? At dan, time check tayo ulit mga idol. Yun, 7:30. Yun, yung ibon dito na mga idol, malapit na yung mga ibon. At sana lang yung sa atin din malapit na rin mga idol, no? At sana di sila naligaw mga idol, pero pinadala natin ang mapa yun mga idol, may mga dalang mapa yun. Alam nila yung nila, sino to? Pumunta, sino to? May isa. Sa inyo, Blue Bar. Ay, Chris. Ba, nakakaligaw itong mga ibon dito. Tiradurin ko kaya to. Ba? Yun na nga mga idol, no? Kinakabahan ako mga idol. Nanginginig yung buong laman ko. Nervyos siya mo. Nervyos siya mo. Sino kaya to? May umikot sa akin. Ayun na mga idol, no? At ang hirap ng kalagayan natin ngayon mga idol, no? Dahil sa yun nga, solo tayo ngayon mga idol. Magkaklak tayo ngayon mga idol, no? Magkaklak tayo ng ibon ngayon. At mag-video pa tayo mga idol. At yun na nga, no? At yun yung lop natin mga idol sa kabila mga idol, oh. Ayun yung lop natin mga idol. Yun. So tatakbo pa tayo ngayon doon. Pag ano, para mag-clock lang, no. Bababa tayo dito mga idol, oh. Yun ang ano, sa mga nagtatanong mga idol. Mga nagtatanong ng ano, ng inaakitan ko, yun, no.
Ayan, tutok na tutok siya mga idol, no? Ayan. Diyan ako dadaan mga idol, sa hagdanan mga idol, no? Ito. Tapos ito naman yung ano, ito yung ano, Aliana Lop. Ito siya. Dati siyang nandun. Dati siyang nandun mga idol. So nilipat na nga rito. Kaya yung nga mga ibon medyo na ano, naninibago sila, no? Ayan, pero pag may dumating na ibon, may nasipat na tayo ano, may nasipat na tayo ng ibon ng Aliana Lop, ibababa na tayo para di sila mailang, no? Yun, doon na tayo sa harap mamaya mag-vlog. Yun nga, time check tayo mga idol. Yun, 7:33. Yun na. Umpisa na ng ano, umpisa na pagka-clock. Yung ang tanong. Tanong na di masagot. Wala pa. Yun nga. Si Kosan Jojo, lagi nakatingala na lang. O, yan, no? Wala pa eh. Ano nga punta rito? Ang bilis, oh. Yan na nga, no? Meron sa'yo? Sino kaya to? Iba. Dive! Iba? Wala na isa, di ba? Isa na sa ano, tawagan mo kay Ma. Yung pakawalan na ng ibon. Ayun na nga mga idol na ayun na nga mga idol na time check tayo mga idol, 8:29 mga idol, no. Ayun, lamig ng ano mga idol, lamig ng simoy ng hangin mga idol, no. Yun, parang Pasko na. Yun. Yung mga idol na super smash mga idol, sobrang labo talaga mga idol. Sobrang labo ng paligid, no. At parang feeling ko mga idol, malakas ang ulan ng ano mga idol. Parang malakas yung ulan ng banda doon. Kasi dito mga galing ibon natin mga idol, no. At yun nga, no. 8:30. Yun, 8:30. Declare natin mga idol, wala. Cut off tayo mga idol, no. So wala, ni isang ibon wala pa nakawis sa atin mga idol. At sa Aliana Lop, wala pa rin mga idol. Sniper natin mga idol, no. Masakit na rin leg niya sa akin tayo, pero wala pa rin dumadating mga idol, no. So declare natin mga idol, no. Rosales Pangasinan Massacre mga idol. Wala, ubos ibon natin dito mga idol, no. Ayun nga, pero medyo mahaba pa naman yung oras mga idol, no. At alas 8 pa lang, mga alas 9. So, mayroon pa namang may bukas pa, may hapon pa. So, mamaya, so sana may makawi pa rin sa ibon natin mga idol, no. At yun, patuloy pa rin tayo mag-iabang mga idol, no. Pero wala mga idol. So, time na to, siguro hindi na naman siguro sa akin yung mga idol. Hindi na naman siguro sa akin yung hindi nakawi ngayon at saka itong Aliana Lop. Siguro sa ibang din, ibang panser din, siguro malamang marami ding ibon na wala ngayon, no. At yung nga, talagang hirap sila mga idol, as in hirap, no. Yan, akala ko may break na natin yung record ng mga bigating panser dyan. Pero na-break naman natin mga idol. Break natin yung mga bigating panser dyan, yung mga malalakas na panser dyan. Na-break natin yung record nila. Dahil sa kanila may dumating sa atin, wala. Ni isa wala mga idol. 0 tayo mga idol. Jo, kailan na dumating, Jo? Wala pa na eh. Yan. So break yung record na. Alas 8:30. Cut off na. Wala na mga idol. Walang dumating kahit isa. Aasa ka pa ba? Sakit nun. Huwag ka nang umasa. Dahil ako din ako umasa. Hindi, joke lang. Uwi yung ibon natin mga idol. Uwi yun. Alam ko hirap lang yun sila. Nahirapan lang. Pero uwi yun. Malamang sumilong muna yun, no? Kasi malakas yung ulan doon, no? Kasi lamig ng siminahang napunta rito. Ito mo, alas 8 na, mag-alas 9 na, alas 8:30, alas 8:30, mag-alas 9. Pero malamig yung simoy ng hangin. Makulimlim. Yung nga, no? Napakasarap pa naman sana mag-abang, pero wala na tayong abangan mga idol, no? Katap na tayo mga idol. So, hanggang dito na ito mga idol. Tatapusin natin yung vlog natin mga idol. At yan, maraming salamat sa inyo, no? At sana huwag kayong magsawang mga idol. Huwag kayong magsawa na manood sa channel ko mga idol, no? At sa mga subscriber ko dyan, mega shoutout sa inyo, no? At maraming salamat sa inyo. At sa mga nanonood dyan, maraming salamat sa inyo. At sana, no, i-subscribe nyo rin channel ko mga idol, no? Pag panood nyo mga idol, i-subscribe nyo mga idol, no? Tapos mga idol, yun, update tayo bukas, no? Update tayo bukas kung mamayang hapon. Mag-upload ulit ako ng video, no? Mga maiksing video lang. Titingnan natin kung meron pang
Hindi pala bukas, update tayo bukas na mag-upload tayo ng video bukas. Tingnan natin kung may uwi pang ibon sa atin. Tsaka sa Llanolop. Yun nga, kasi may gagawin pa tayo mga idol, may trabaho pa tayo mga idol. So hanggang dito lang to mga idol. Bye-bye. Jo, bye-bye na Jo. Bye. Ayan.